Ngayon, magbabike check naman tayo sa mountain bike na gamit ko. Sa frame muna tayo. Yung frame ko nga pala, size small. Ang gamit na material sa paggawa niyan ay alloy. 17 inch yung haba niya mula sa bottom bracket hanggang sa seat tube. At tapered din yung head tube ng bike ko. Sa fork naman tayo. Decals lang yung design ng fork ng bike ko. May 100mm travel, manual lockout, at may preload adjustment. Stock fork pa lang yan, di ko pa pinapalitan. Sa crankset naman tayo. Make din yung brand ng crankset ko, 3x. Hindi pa siya alloy, bakal pa lang siya. Sa cassette naman tayo. Walang nakalagay na brand pero 9 speed siya. Meron siyang 9 gears. Sa rims at hubs naman tayo ng bike ko. Stock rims pa lang siya. Ang size ng rim ko ay 26er. Ang brand ng hubs ko ay Anti. Ang tires ng bike ko ay CST Sport 26er, may lapad na 1.95. Ang brand ng brake set ko ay X-Park. Okay din naman yung stopping power niya. Ang brand ng shifter ng bike ko ay MX9 na 3x9 speed. Ang stem naman, long stem pa rin, di ko pa pinapalitan. Yung handlebar niya ay 640mm. Ang brand ng saddle niya ay Make. Ang battle cage naman ay Merida. Ang pedals niya, nabura na siguro yung brand kakagamit ko. Pero bearing na siya. Ang bike ko na to ay mabibili nyo sa Bike 101 sa Pasig. Ang mga binibenta nilang bike ay magagandang class. Nire-recommend ko po sa inyo ang Bike 101.